Adda kami Manen nga FTD, amang liwliwa ken nagpakatawa. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo, kabayatan nagpipingatek tay nga Ilocano. Okay, good afternoon everyone. Apo may samanan apong episode kay mga kankan mabuya. Aga po apo iti 4 decade duo nga sagot mo iti 98.5 IFM Cauayan. Iti idol tayo nga FM. Talong oras apong harap na pansak iti sunatan ingat kin piyag. Of course, ano niya man ting kaya raramitin tataka kanito. Madama kay man apong agam empake for tomorrow's paspasamak. Sa kaniti estudyante kasi namin Sunday talagang nga dapat na plansya amin nga alikamanda nga usarenda pa rin no Monday I believe it's sem break tata kada kita ito mga eskwelahan kaya private nga nauti ay kat no sem break awang pa iti ado nga trabaho nga rod ay kat pandabala imasin nyo lang nga po iti cellphone lang tabrada siguro imasin nyo pala ti tumulong agbilag tiri kada kita kapapit na malang. Of course, kadagitiket na po nga kapag dedicate, please feel free to text us our official text line 0917. So, may ko na, i-correct mo kung makita. 0917-1500-361. Yes. Daya po ti text line nga pag-textan nyo, nagpakablao kayo. Yes, and of course, iti week 2 tayo apo para iti second month, iti quest for the singing Ilocano idol. Dito'y stasyon tayo. Kaya sabi lang kumata, karon tayo man tinalalaingan apo nga madiscover nga kumakansyon. Ngarat pa lang, kita'y naka-online dito tata? Hindi makita tintikom Kastana adatan, nabuntog na agreact. Happy Sunday FDD from Tiela Banadero, Ria Rodero, sa Bibuenak Manong dito ay Cavite habang mga nagsida naktuyo. Wow. Hello po sa inyo kay Jun Jem watching from Kuwait. Kuna ni Antelinda Pasyon from Athens, Greece watching from Etoverneparta. Hello, naimbangal daw yung mga idol watching from Singapore, from Aristan. And the Perlitan and the Maria Peters and 5 others are watching with you. Yes, good afternoon Maning Maria and pare-pares mo lang datan ano da jay? Wana. Abang pwede jay page ti IFM ti kita ang balong. Sagbay nga itultuloy ta ay mangtadta ti umuna nga sonata. Dan sa problema ni Bayaw Dayo. Bayaw kita. Kini Auntie Angelica. Kapapadan sa dito. And of course, manang Edna Elmer is watching. Ayan, thank you so much, manang Edna. And manong Elmer, amuyulatan. Ayan, pito daw ang buyat to eh. Yoli Mateo, gandang hapon mga idol. Watching from Hong Kong. Pa-shout out. Watching from Lebanon from Judy Mards. And of course, Jenny Lynn, good noon. Kaaroba watching from Taiwan. Kuna na metang arod. Umuna po nga sonata tayo. Tingkam, aping nga na nagkastimot ng balong na. Yan, unang kansyonan. Bimulalayaw nga aya. Agpukaw-pukaw di agbayan. Aglisi ka adaywan na, tapnon agtal na tuwirik na, ayat abimulalayaw, naulbit man ang alilaw, takas kala agpatpataw, ket iyaw awan nagauray, painuteng at aldaw. Maripripirito'y natin nga ikulbunak tulaen ganda't mo't mangirurumen mangikulbong mangitulmen
ngem no kaspud nung betlaen puro semman jay bit wen tatap nung mamati at adin tuket at kupas binulalayaw nga ayat marip-ripirip to'y naken nga ikulbong naktulaen gandat mumbang irurumen magikulbong mangitulmen ngem no kaspud nung etlaen puro semman jay bit wen tatap nung mamati at adin tuket at kupas bimulalayaw nga ayat tatap nung mamati at adin tuket at kupas bimulalayaw nga ayat I didn't know ticket ko ngayon sa uwan balong. Of course, this program has been brought to you by Biosynergy. Oh God, atik amo tilaw-lawat ano ka. So nga alam la to yan. And kuna na ni Mathed de los Reyes. Hello, good afternoon watching you here in Taiwan. Kuna na. As well as ni Alondra del Rosario. Kuna na, hi po. Gandang hapon. Pakibati po kami na magapit like Jackie, Kenneth, especially sa aking mahal Jackson. Thanks and more power. Hello mga idol ko na naman ni Manang Aglo. Ni Reyna Novsa. And Alice Ligayo Lazaro. Happy birthday kini Echagi Mayor Francisco Kiko D. Happy Mengal Festival. And of course my wife Juvie is also watching. Tama din nakasurot ito eh. And kung ni Ading Roda, Kaurakis, Nembag, Aldoyo, mga idols, pakantayo man, Dijibulan, thanks po, kunana. And Cherry Luzon Dominguez is also watching together with Estefania Palor. Gandang morning mga idol watching here in Athens. Amo na katulad di Athens, Greece. Pati ni Kabsat ni Regina Llanes. Once again, dito nga programa po kisagot iti suporta iti Biosynergy Organic Fertilizer can agri-saver liquid fertilizer on and managed by, of course, our very own board member Fred V. Alili, Ken, Carl, Jason Alili, Tichag, Isabella. Sinapsapa kon, tinang ibalikasan. And of course, amo mo dyan may isang karamon yan. Ano? Pacific Star. Yan. Pacific Star Recruitment International Recruitment Agency. Apo mo bamblanko tama na. Kana ni Yokham Manipon dito yung page TFM Idol. Good afternoon. Kablak man ti taga Nagaw. Aurora Isabela dagiti Manipon Balad so family siguro ajay. Naibanggal daw manong Jun ken amak kablak man ti pamilya Ponayo kan Rica Fort ita San Mateo ni Dad Norbin, Mama Shirley, Papa Sotero, Mama Celia. Kang Ronan ibagat ko ni Arian pakito ka rajay kanta kasi katbaknan ko mga idol. It's me CJ ng Taiwan. Nakikinig ako dito habang nasa work. More power and God bless. FDD from Christian Punayo. Okay nga Rod. Kapatay ito muna nga request at sikat baknan ko. We will give way to that. Ano da J title na Giant? Awan dito eh. Awan? Naimbanggal daw mga idol from Gilbert Layos. Gemma Bares na imbanggal daw karubag yaman nagta nangagan kayo manan. Pagkikablawon ka man din katugangak. Ganiinang Tina Bares kanila kay ko nga ni Tony Bares. Salamat iti Ado from San Jose, California. Wow. From Gemma Bares. Awan. Okay, of course, agbibuya man na po ni ading Rowena Rhea and of course ni ading Violi Bondok Ablan is also watching. Kung ano ni Bensi
Deso Hachito. Manong Jun and ating JM pahikablao yuman ni asawa nga Arlene di Hong Kong kanayo nagbubuya ka ti YouTube replayo nagmamahal Benzi ditoy Riyadh airbase airbase kita man lang Airbase. anak ko na ni ading Ella Banadero kita man special Hello kuya, gandang hapon sa inyo dyan sa Pinas at doon sa Admiralty. Mga 4 Decade Hong Kong chapter. Kuya Paragas man dyan tagapulot. Thank you po. Kuya Ken Ading. Kanam ni Loretta. Kalura na yung bangal dayo mga idol. Request ko man dyan kanta nga. Nag-away. Tanagaway. Apintas mo. Tanagsaway apintas Nag-away mo gamay. Kapisadong dito no Ha? kwa dito no Ilocano Di ba that dyan? Di ko aja yun. Atan sa Ilocano Worlds. Atan na yun. Oh, nakita ko na yun. Okay, as requested. Kaya't ko't bumaknang kayadot sa nikwanan ngamitan ta adda ka awan gustuek no di sikat swerte akon kunan Takanayon nakapabaru Ngemiti kalikagong ko Sikat imbak ng ko Bisong tabibig mo Arak iti arik ko Di ayat nga Balitok apuro Talikod akinabakna Nuisot kasukat mo Ragsakit na sarap ko Dita sidong mo Talikod akinabaknang Kung ano gagawin? Nuisot kasukat mo Nakita lang agbuy-buya isuna sa balit tinaraman. Ragsakit na sarap ko Dita sidong mo Kapag kalkal nga tangga ka naglapis dito eh Para kanyam kasi sa limuuto ng road ka inya dayo mo ti aircon kanya. Anyway, kuno ni ating Alexander Tangonan pagbilao aji kinansyonan tanga nagkasar sa jay Villa Alca. Villa Alca. One good adiji Saudi tatesunan. Good PM Karuba Sander here watching from KSA. Pahikablao man tay ingutag nakakaisunan nga kapiso ti pusok ni Celia Ancheta pagbilao adto sa Vallejo, California. Kasama at amin nga kabagyan gagayem dito San Mateo, Isabela. Agyaman na Karuba. Nakinayon ko ma. Yan. Thank you so much, Ate. Siyempre, oray si Kamat nga na minsan nakita nga napisi na ti kiday-kiday na disgrasya. Kano day tanga kinantante de. Ata DJ kabats ni Cheryl. Ma'am Cheryl Cabigas. And Maritas from the Dorigo Marquez is ang gagaling ko na. And Lino Sinong from Riyadh, Saudi Arabia also together with Isa Fighter Sunday. And Rochelle Mateo de la Cruz ko na. Kablao man sa Mateo family. J. Cordon ken Daramuangan Sur from Rochelle in Singapore. Kanayo na nga ag nadungag iti live video kada Domingo agyaman na mga idol. Thank you so much met ating Rochelle for watching. And of course, adu damat di San Mateo nga dumdum ngag itatangka ito. Lalo ni Apo remember ko na. Yes, Neil Jonathan Lapon. Siyempre. Nandang nukalatakit. Nang bagamlam yaman dito. Together with his family.
Kanam ni Royal Gitap dito Facebook live di IFM ng pangal daw yung amin idol pay kablaman amin dito Batak Ilocos Norte Gitap at Braqueros family. Kanam ni Noli uy. Hello, gandang tanghali pagibati yung mga nakikinig dito Sindon Bayabo, Ilagan City. Para guys yung manok na pula. Manok na pula. Yes. Advance happy birthday kay Zyrix Pagirigan bukas. Salamat from Ricky Pagirigan. What's that? Okay, please like and share our videos karubas kay nga bubuya ti Facebook. Kat ngarod as requested by ading Ella Banadero, dedicated kalagiti DJ Hong Kong Apo FDD Hong Kong chapter, dedicated Sunata na Pulwan, Tagapulot. Dinggem mo biyag ko, dinggem ti baga, ay ayaten ka. Kasta kamet kanya, denggem tuy asog, iliw tuy puso, nabayag lang idin, aditan naging mini. Denggem tuy gutub tuy puso, awagan na ka, denggem ka din Allah, umay kat tuy sibay, pusok pumay payapay, tapnon maepan, iliw kan senay. Ililiwet di ka rin yuli, ayat di dandamo, inairot nga arakot, abuyugan ti asasog. Ililiwet di, agek na samsam, itngem tagapulot. Asabayan tiyak, apros at papiras di bukbukot. Ililiwet di areng-eng, mangtitileng itilapayag. Umaikan o biyag ko, mailiwak unay ken ka. So, ano mo ti pa nag-like na gito ito ani bakit ko kini Ella nagpada dati size 40 sa ka na nga size 5 of course, size 5. Si kagayam niya size 4. Dinggem mo biyag ko, dinggem di baga. 5'5" ko na naman bakit size 5 ka lang. Kasta kamet kanya, dinggem to'y asog, iliw to'y puso, nabayag lang idin, aditan naging mini. Pase Robert is watching. Good afternoon, Pase. Together with your family. Mari Chris. Aw-awagan na ka, denggem ka din ala. Umay kato'y sibay, pusok kumay payapay, tanong maep-ipan, iliw kinsenay. Il-iliwet, di ka rin yuli, ayat di dandamo, tinairot nga arakot, abuyugan ti as-asog. Il-iliwet, agek na samsam, itngem tagapulot. Asabayan ti apros, apiras ti bukbukot. Ililiwet ti areng-eng, titileng itilapayag. Umaikan no biyag ko, mailiwag unay ken ka. Il-iliwet, ikan yuni, ayat dinandamo. Kastala unay, may sama ni ating Elang ambisyosa, size 6 ka nung tisakan. Ang tunod na nagregalo kanyo. Nagregalo size 6, madim tumala maisuo, ta size 4 ka mala. Pero lang no talagang atitug ta sa akin, mga panakita ka size 5 isuna. Siguro. Okay nga rod apo, kung na dito text line na impang, aldo yung manong kayat kuman nga kablaawang mot, iti da Zeni Marayag, dita kabagan, ken kasama ti anak ko nga ni Cristel Garcia. And of course, our very own board member Fred Villarili is watching tila damo nga papapanan na ni apo, board member tayo nga pakipies-piestaan, nagragsak.
Aha. And our assessor, iti LG Ramon, Emelinda Ramos is watching it. Siyempre, happy birthday kini Engineer Jing Galeom. Di Kalman. Di Kalman ti birthday na di nakainawis. Kung pa dito, good afternoon po mga idol. Kablawang man amin nga, sugadora. Kaskada sugadora, dito Sipat Street. Sipat Street. Nagmayatag, sinipat kayo nung katitan nga. Sipat Street. Uray agar arbis kat sigilata. Nag-request na man titagay. Thank you po. Kung nana ni 2044. And what? Ano, tani basa aman da kita tumabalong. Hello mga idol, pa-shout out naman dyan from Axiver Gutierrez. Nalpas dinan. Ano, dito nagana talaga Revica. Ang moment, balik-balik tayo. Pinaduan tiposo karuba from Jovi Baclig. Watching from the Fungrino from Crislin de la Peña sigurado. Pinaduan kumaati share kakabsat. Okay, idol, good PM. Minabati ko nga po ang mga taga City of Villa Miguel. It's me, J. Mark Valdez. Idol, pakiplay nga yung Agin Babaro. And idol, Michelin ko na natoy. Hi mga idol, good PM. Pabati nga po sa BF ko na si Lawrence. At pakikantayo man, Jimanok na pula. Tatana lang apo ag request. Iso nga, pakikantayo kuma please. It's me, Lin ng Alicia. Nuhan yung kantaan, idipok ato radyo kung ano. Kita mo, nagtangsi mo mo. Happy blessed Sunday, Karuma, watching from Arizona, USA. Yes, okay, bumasa ka pa. Bumasa ka pa. Karami ni Mildred de Guzman. Pa-shoutout nga po mga pamilya namin sa Santo Domingo at yon lang po. Ano ba? Okay nga ro, tori madi pinagkablaaw. Good afternoon to my ninong and ninang Delmar and Lani Bartolome dita Oscaris Ramon Isabela. Kadating ko na po, iti sunata na polwan na manok ano labaga ahang manok apula ta Ilocano kami nga ro. O nga ro, kadagiti sumusugal abo. Naitagasa jay bulang agi ikisti kaadwan sinirip ko manok analabaga yamadat langana wartani bakit ko nga ipatulod ko kuma ang masapula may entrega inak intaya jay manok analabaga mga baksak kinuna iti kuam nagsinepektan nagtinirudan manok analabaga sa balit pagnanan napuruan lakunak ay nagkibayo ak madin makatakter iti kuam na ungkag kwarta nga ihintrega taksangga sa tanaba di akawida madintirik na agkakapsuta agpababawi taawanan mani darling I'm sorry nahol dapat pinagtutulungan dak sa jay palengke ang napasama ay nani bakit ko di mamatit pambarko kinaratin at tengad ko ay nabuong tirupat tani bakit ko ket nalaing gayam black belter taekwondo amin ngayong patayab na ako tar nagdiso pasigod met gayang nga hasler ay kido nakarot pungtot ni bakit ko tukol amin aparagpag ko kwarta ko nga pa ay anak ko naibabak ko nagrigaten ayang iti mademonyo parusa ni bakit ko iti naganap ko kaput sugal na ipaspasubong isu nga takay bumubulang di kay mga sawat na laing judo
apo ko na naman ni Idol Mitchell, wala akong sinabi na patayin ko radyo. Ako na naman. Anyway, isinil po lang kabsat. Apo, madanagang ka mula una yan. Anyway, kung na naman kita dumapo nga request, ito ayan, ang bag nga bigat. Sir, happy po akong nakikinig. Rescue po yung bulan. Ang galing nyo from Lani. And itimit ni kabsat nga Melesio Silverio. Ako na nam, kung mablaawa man kanyayo FDDT na salon at ken na espirituan na biyagyo nga agnanayon na agraman kadagiti dumdumngeg ti programa yo ti entero nga lubong kastamad kadagiti aginak nga adijaya California USA agyaman na kanyayo FDDT awan sarday nga panangliwliwayo kadagiti dumdumngeg kada kayo Diyos ti kumuyog kada kayo ti agnanayon. Okay, thank you so much for watching also kabsat June when no Melesio Silverio iti San Mateo and soon to be DJ mo lang po Porterville, California di papanan nata gilala ka din di papeles. Congratulations kabsat makadwa mo dagiti family mo ka medyo nasakit tinagam DJ tula ni kabsat Charity nga after a long period of time of waiting dito yan ti pagkakataon nga kadwa dito nga season ko na natang dito ko mga Pasko pero medyo na-delay dapat iti process na nga sa Bali. So, congratulations Kabsat Mel together with Charity and Charmel. Ano pa dito balong? Juan, gani pas, Bilyan, ang bangal daw adal kong mga pogi. Kablawak man dagiti mamis tiyanan school. Isuda, ano na? Liza, Carla, Marvy, Maribel, Sheila, Marlene, Nancy, and yours truly, thanks mga Lodi. Gilbert Layos na yung malamyo mga idol kung kablak man ni misis ko nga ni Nel Carjane Galasi Layos nga madabang amang mga taday of natata Jai Hong Kong. Wow! And Rochelle Mateo de la Cruz mayat man the version yung timanok nga nalabaga mga idol ko na. And Nibre Acosta Len is also watching together with Rohan Ruiz. Pa-shoutout mo, damanang kong libet nga naimbag nga daw. It's me, Rohan Ruiz. And of course, RC Dormitory of Vasisa Street, Sampaloc is also watching. Pa-shoutout man, damanang kong libet. Agor ka. We are watching here in Manila, RC Dormitory ko na. Of course, good afternoon kada kayo. And Evelyn Suge, hello from Toronto, Canada. Sapay tabasaan nyo mo dito. Greetings ko to Sugi family in San Antonio, North Bambang, Nueva Vizcaya, ken Saguday, Quirino. Yan. Of course, agyaman kami po iti buong puwersa iti barangay iti barangay dati Kalmanan? Barangay Osmeña, Cordon Isabela for inviting us last night for their festival. Nagpintas po may paiti mabuno ni Apo Congressman Shinatan ka kinansyon mi jay team jay inaramid mi nga jingle ka po nagragsak is mo na. So nga nagsubli kami kalpasan na po ngayon mamumi iti istasyon mi.